mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Babe, dilaan mo kasi. Para hindi tuyo. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Jules. At ito, ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. First time naming mag-sleep together ng girlfriend kong itago natin sa pangalang Ramona. Katatapos lang kasi ng Freshies Night sa university nila. At dahil gabing-gabi na natapos, niyaya ko na lang siyang dito sa boarding house ko mag-sleepover. Pumayag naman siya. Ayun na. Inantay ko siyang dumating buong gabi. Dumating siya sa boarding house ko past 1 a.m. na. Nag-inuman pa pala sila ng mga classmate niya. May tama na si Ramona. Pero hindi pa naman super lasing. Sakto lang. Kaya niyaya ko munang pumasok sa kwarto at magpahinga. Maya-maya, may hiningi siya sa akin. Sabi niya, Daddy, planggana! Kumuha ako agad ng planggana. At sakto, itinapat ko sa kanya yung planggana at bigla siyang sumuka. Buti na lang, umabot yung planggana. Pagkatapos niyang sumuka, ay hinimas ko ang likod niya. Tapos bigla siyang naghubad ng shirt niya. At ayun na, humiga na agad. DJ Rocky, nag-init ako sa mga nakita ko. Ang laki! Woo! Ang laki ng dibdib ni Ramona. Ang kinis at puti pa ng tiyan niya. And wow! Ang sexy ng abs niya. Napakasarap lamunin. Pero hindi ako nagpadaig. Inayos ko siya sa pagkakahiga. Pinatuwid ko. Tapos bigla niyang hinatak ang mga kamay ko. At pinaupo ako sa ibabaw niya. Well, tapos kinuha niya ang mga kamay ko at ipinahawak niya sa dalawang matayog na bundok ni Ramona. Wow na wow na wow.
Pinagpapawisan ako. Ang bilis naman niya masyado. Tapos pinataob niya ako sa ibabaw niya. At hinalikan ako sa labi. Sobrang tagal. Amoy suka ang bibig niya pero ayos lang. Kaya ko pa naman. Kaya hinalikan ko rin siya. Sa labi. Sa leeg. Sa balikat. Nakakapawis makipag-chupan. Tapos ayun na. Tinanggal na niya ang bra niya. At pinasubo sa akin ang kanya kabuntukan. Para akong newborn na sumisip-sip ng gatas mula sa isang ina na sexy. Pagkatapos ay hinubad niya na ang kanyang salawal. Tumambad sa akin ang kanyang underwear like wow! Wow! Bumabakat ng sobra ang kanyang puwerta mayor. Shit! Ang sakit sa puson. Ang hirap tanggihan kapag palay na ang lumalapit sa manok. Tapos ayun na. Tinanggal niya ang kanyang underwear at isinubsob ang ulo ko sa bandang hita niya. Ang ginawa ko, hinalikan ko ang kanyang pusa. Pero hindi siya nakontento. At ang sabi niya ay, "Babe, dilaan mo kasi para hindi tuyo." Ako namang mahinang nilalang. Sumunod na lang sa gusto niya. Dinilaan ko ang kanyang pusa. Pero napaubo ako sa umpisa kasi may amoy. Amoy, uwi. Pero hindi pa rin ako nagpadaig. Bahala na. Ito ay isang malaking grasya. Kaya lakas loob kong dinilaan si pusa. Kahit meron pang mga buhok na sumasabit sa ilong. Like, woo! Dila ako ng dila. Siya naman ungol ng ungol. Like, woo! At sa huling yugto ay pinaupo ako ni Ramona. At siya naman ang sumuko. Yumuko at lumuhod para pagsilbihan ang aking itinatagong alaga. Sa ibaba na kanina pa palundag-lundag at excited na sa next destination. Kaya naman, wala nang patumpik-tumpik pa. Sinubo ni Ramona ang alagang pinakatatago ko at binalikan ko rin siya ng hanggang sa humiga na siya ulit. Pinapatpatong ako sa ibabaw niya at nagtuwak na si alaga kay Madam Pusa na basang-basa. Kanina pa pala. Paulit-ulit kaming nagyugyugan hanggang sa lumabas na ang itinatagong katas ng alaga kong nakakulong sa mahabang panahon.
At napainom si Madam Pusa. Natapos din ang midnight snack ni Ramona at ng kanyang pusa. Pagkatapos ay nakatulog kami na walang saplot. Sa ngayon, DJ Rocky, ay hindi ko alam ang gagawin. Niyayaya na naman ako ni Madam Pusa, ay ni Ramona pala, for another round. Kaso, kailangan kong umuwi sa amin sa weekend kasi piyesta sa lugar namin. Hindi ko rin alam kung anong pipiliin. Uuwi ba ako sa piyesta namin o kay Ramona ako uuwi para magpiyesta? Ay, ang hirap pumili. Advice naman dyan, DJ Rocky. Sana mabasa mo ito bago sumapit ang annual weekend fiesta namin. Salamat sa pagbabasa. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Jules. At ito, ang aking SPG. As in, Super Wagner Secret Fun.